Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Nadine Lustre, sumunod daw sa Baler para makasama sina Reid at mga kapatid nito. Trending nga sa social media magkakapatid kung saan nga'y nagsisurfing sila sama-sama. Napansin ng netizens na masaya nga daw ang mukha ni Reid sa mga picture. Kaya inisip nila na susunod nga itong si Nadine Lustre para makasama nga daw ang magkakapatid. Kaya naman pala ang saya ng mukha nitong si Reid dahil nga yes, sumunod nga itong si Nadine Lustre sa Baler para makasama nga ang kanyang mga kapatid at mag-enjoy na rin dahil nga after ng kanyang hectic schedule ay may time na rin siya. Ang sweet nga nila sa isa't isa. Ito ang ilang picture kung saan magkasama na nga ang dalawa. For more videos, please subscribe to my YouTube channel at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka every time na mag-upload ako ng panibagong video. And see you on my next vlog. Bye!